So magandang araw sa lahat, lalong-lalo na po sa ating mga OFW na babalik na po sa ibang bansa. So yung mga requirements po sa airport ay yung OEC. So bago kayo makakuha ng OEC sa POAA o kahit saang POAA, kailangan nyo po magpa-appointment muna kasi hindi po kayo i-entertain sa POAA pag wala po kayong mga appointment, lalong-lalo na po sa mga changed employees. So panoorin nyo itong video hanggang sa dulo at magsimula na tayo. And 1, 2, 3, start! The mix of DJ. Alam ako ay natulog na, mga tibig mo sa akin nasabihan na. Di ko makikilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka. Girl, yung tingin. Alam ako ay natulog na, mga tibig mo sa akin nasabihan na. Di ko makikilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good, right? Chinita. Baby girl, just come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapat ka sa'yo ng table. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasaway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyan tayo, wala ka patay. Alam ako ay natulog na, mga tubig mo sa akin nakabihan na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka. Girl, sa iyong tingin. Alam ako ay natulog na, mga titig mo sa akin nakabihan na. Di ko mapigil ang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl. Ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, titig pa lang matik na tapos ka, yeah. Di ko mapigilan ang aking nararamdaman. Sarap titigan ang chinita na yan sa kanyang pinatalayuan, yeah. Everybody make it drop. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl. May chinik ka, girl, may chinik This is ka. the mix of DJ. Sandy Imperio, the best. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo, sana ay panghabang buhay na ito. O binibini ko, ikaw ang nais ko, nakakapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibig
pangarap ko, sa'yo ibang na po. Ikaw ang kahulugan sa litang buhay ko. Ang tanging hiling kasi yung bigay. Dahil maligid ay mapasahin. Lahat ng kahamaki, pakuha lang ang natin. Kahit buong kalawakan ating kukuhain. O ating pinipili, ikaw ang pinipili. Sa simulang huli ng aking pag-ibig. Sandy Oliverio, the best. Oh baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're more than enough. Ibang babae ay di kayang sumusunod. Tabi ng labi mo ang lagi kong hinihintay. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw okay sarap isipin sana na makapiling ka muli. Ngunit ko'y isang laro lang at puso ko'y nahati. Tigilan mo ang sarili mong mahulog sa katulad ko. Please, huwag ako'y palala. Dito lang kung sakali, wanna be with somebody, wanna be with somebody. Binibining ang ganda na malapit ka sa akin. Pagdama ko sa'yo kung paano ang maging reyna. Para sa mga alaman. Kung natipatas ang mundo para sa ating dalawa. Hahayaan mo na lang ba kung mahulog? Oh baby, Just touch my body, don't need nobody else but you. You're the one and only. Ibang babae ay di kayang sumuntay. Tampil ang labi mo, lagi kong hinihintay. Pwede ba ito ka lang? Ito ka lang sa may tabi ko. gusto ko lang na malaman mo may pagtingin ako sa'yo. Hasta la Pizares, idol. This is the mix of DJ Alam ako ay natulog na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko makitil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Girl, sa iyong tingin. Alam ako ay natulog na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko makitil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita. Hey girl, konnichiwa. You look so good, right? Chinita. Baby girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapat ang sayo ng favor. So yun lamang po sa araw na ito. Maraming salamat. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking video. Paki-like and share na lang po. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo, Templado Vlog TV. Kung may mga tanong kayo, mag-comment lang down below.
At yun naman po, see you in my next video at maraming salamat. God bless!